Sir, ano dagiti kang runaan nga kayat mo met nga ubraen ito'y patak yan dagiti itultuloy mo, sir? Timit kang uranaan nga ko nga ubrak ito'y batak. Siyempre, no niya DJ directives from higher headquarters down to the level ti PPO, then ito'y Batak City. So, no na DJ directives kada administrative operational accomplishment, DJ ubrante dito'y Batak. Then, inayon tayo DJ kayat met nga pa obra ni Apumiro kanya tayo ta siyempre iso dati kwat dito'y Batak City di na kayat nang mangyari kanya tayo alalalo ti peace and order when dati may isang even agaputi national headquarters dati may isang instruction na kanya mi then hindi nagkortesikol na kinapumayor iso ti may isang priority nga ibaga na kanya katrabaho mit ti Batak especially Batak is the home of the great leaders. So, kaya't namit nga ma-clear dito yung Batak City. Pero in fact, adalangin iti talo nga barangay nga remaining. Although di may nga barangay ko na, dagit impasubli dati nagkaroon ti problem. So, hopefully maayos kasi good DJ sa no back on track. Talo lang ti nabatin idi dinabag ko di personal idi first day ko nga nag-report dito no ano DJ kurkurangin da so far mayat ka nung DJ kasta DJ folder na kalangin DJ lang coordination lang yun TPDEA para DJ drug clearing kan at kaya't bimit niya ko mai-zero ko mamot titikon zero ti barangay nga katto yun. Di remaining nga talon. Sir, ano pa kurang dito panagtugaw mo iti Batak City, sir? Challenging? Yes, mako na nga challenging. Kasi teko na kon, it's almost 6 years nga hantay nga nagkwati station. So, nandun naman yung eagerness na umawak ng police station, lalo-lalo na taga dito yung Ilocos Norte. So, aside ka rin yung programa, sir, niya pwede kayat mo nga idagdag, tapos di ka ad-ada pa yung nagbalin nga nalinak iti syudad ti Batak, sir. Kasi makita yung iti Kotatan from DJ ko na karon national headquarters down to the regional level, provincial level. Naka-monitor tayo DJ kasta di pati personnel tayo. Especially ti duty da. DJ welfare da. Di kit-kitan tayo mo sa no balance met lang di kwa. Di trabaho tayo. Okay. Ano artikat mo nga ipagamit ng mensahe kada iti kailyan tayo iti Batak, sir? Okay. When na po pagyamanak met tayo ni conduct ti chance nga katoy. Sabi ti tiwala ni Apo Provincial Director tayo. Police Colonel Frederick Obar nga inassign tayo dito yung officer in charge. So, tayo ko na ni Apo Mayor, nag-base iso na di performance ko dito. So, di ba lang di may iba kanya. Assumption of office. Pursuant to General Order number 145, Ilocos Norte Police Provincial Office dated July 29, 2024, I hereby assume my duties and responsibilities as officer in charge of Batak City Police Station, Ilocos Norte Police Provincial Office, effective July 29, 2024, and I sign. To our Provincial Director, Frederick E. Obar, the presiding officer of this ceremony, sir. Mayor Engineer Albert Chua, sir. Attorney Windel D. Chua, City Vice Mayor. Honorable Mark Christian R. Chua, sir, nandito kanina, sir. Honorable Abelard Ibarra F. Crisostomo, Sangguniang Panlungsod, the head of the Peace and Order Council of City of Batak. Sir, good afternoon. Pastor Jobel Pirmo, provincial staff,
our S1, the Force Commander of 2nd Provincial Mobile Force Company, other officers, friends of from media. Nauna na sila kanina at nag-interview na. So, alam na nila kung ano yung gagawin ng bagong OIC dito. Police non-commissioned officers, non-uniform personnel, digiti jak ma-kuan na po, ma-recognize. Pasensya na po ta Barbarote pala ditoy. To the outgoing Chief of Police of Batak, my classmate in recruit, mas magaling si Sir kasi naunang nag-lateral 2006 si Sir. Ako 2008. But we are belong in SAP recruit 2002. So parehas po kami ng pinanggalingan na training. Si Sir nagtagal din sa SAP. Nag-batalyon commander pa siya bago lumabas. Ako twice din ako nag-company commander bago ako lumabas. Nauna akong lumabas kay Sir 2014 nung nagpa-download din ako ng Pro 1. Other guests, ladies and gentlemen, good afternoon. It is with great pride and deep sense of responsibility that we gather here today for the turnover of command for Batak City Police Station. This turnover is not merely a change of leadership, but it is a reaffirmation of our commitment to our mission and vision, values and principles that guide us. It has been 6 years since my last stewardship over a police station. We know that almost 4 years dito rin ako sa 2nd District, especially yung 2nd Provincial Mobile Force Company. Almost 4 years din nung na-promote tayo na Lieutenant Colonel, na-assign po tayo ng 1st Provincial Mobile Force Company. I would like to express my profound gratitude to our Provincial Director, Sir, for the overwhelming trust and confidence in my abilities to serve and protect the home of the great leaders. As we embark on this new chapter, I encourage each and everyone to work together with renewed vigor, unity, and determination. For I strongly believe that strength of our organization lies in our collective effort and unwavering commitment of each member. Together, let us keep this city, our home, safe and secured and do business. Dahil sa bagong Pilipinas, ang gusto ng polis, ligtas ka. Naimbag nga malim tayo amin apo, agyamanak.